Yo, isa sa mga non-meta hero na napipick na kahit papano ngayon ay si Dairot. Hindi ganun kataas yung pick rate niya pero 2 beses din siyang naban sa blue side. Ibig sabihin lang nito kahit hindi siya meta, ginagamit siyang pang-counter sa ibang meta hero. Kailangan niya lang ng adjustment pagdating sa emblem at build. Mamaya pag-uusapan natin yan. Pag-uusapan muna natin ngayon kung kailan siya magandang piliin at kung bakit siya kinukonsider na iban. Dahil usong-uso yung mga high sustain, low damage na heroes ngayon sa XP lane tulad ni Esmeralda na meron lang namang 58% pick ban rate at 68% na win rate. Pag tinapatan mo siya ng tulad niyang high sustain, low damage na hero, halimbawa si Uranus, maglolokohan lang sila sa lane kasi isusustain lang nila yung mga damage ng isa't isa. Kaya naisipan ng mga pro team na gumamit ng burst hero sa XP lane para di na mabigyan ng chance yung mga high sustain hero na mag-regen pa. At perfect candidate dyan si Dairot dahil lang naman sa 75% physical defense reduction. Mapa Esme o Uranus man yan, kayang-kaya talaga niyang tunawin. Tignan nyo dito kung paano tunawin ni Trimartisi yung Uranus sa stream niya. Take note, level 1 pa lang yan. Ito yung dahilan kung bakit makikita nyong kinukonsider talaga siyang i-pick sa MPL panlaban sa mga high sustain at low damage na hero. Tignan nyo dito, pagka-pick ng Esme ng Echo, binan kagad nila sa second phase yung Dairot. Isipin nyo, kahit yung Echo na number 1 team ngayon pagdating sa standing sa MPL, kinukonsider pa rin yung threat na kayang ibigay sa kanila ng Dairot. Nung nag-Esme din yung TNC, nag-Dairot kagad yung blacklist. Same din dito, nag-Esme naman yung RSG, sinagot to kagad ng Dairot ng Bren. Medyo lumilinaw na yung pattern, ba? Diba? Tignan nyo dito, nung nag-Esme naman yung Bren, tignan nyo, binan nila kagad sa second phase yung Dairot. Parang yung ginawa ng Echo kanina. Dito din, Onyx naman yung gumamit ng Dairot pansagot sa Esme ng Bren. Napapaisip ka na ba kung malakas talaga si Dairot ngayon, bakit hindi siya stable pick sa XP lane? Yung kit niya kasi masyadong pang-aggressive, yung passive niya yung nag-iisang sustain niya at ma-activate mo lang yon pag gumamit ka ng 3 basic attack. Paano pag nalugi ka sa poke tapos nag-lane freeze yung kalaban mo? Wala ka ng way para ma-restore yung HP mo. Lugi ka na kagad sa laning phase. Kaya dito napapasok yung unang adjustment na gagawin mo. Imbis na gumamit ng assassin emblem na killing spree o kaya high and dry para sa burst damage, magfe-festival of blood ka. Para kahit malugi ka sa trade, pwede mong gamitin yung mga skill mo pang sustain. Yung pangalawang adjustment naman na kailangan mong gawin ay sa build. Imbis na mag-War Axe ka, Dominance Ice yung magiging first build mo. Napapaisip ka na siguro, akala ko ba i-burst mo yung kalaban? Bakit ako magta-tank build? Una, dahil wala ka namang crowd control, kailangan mong pigilan yung high sustain ng kalaban mo. Pangalawa naman, dahil sa skill mechanics ni Dairot na pag-uusapan natin mamaya. Kung nagdadalawang isip ka kasi halos lahat ng Dairot na nakikita mo, War Axe yung inuuna, hindi lang ako yung may gantong idea. Eto, tignan nyo, galing na to mismo kay Wolf at saka sa stream ni Dilar. Big mistake coming out from Flap. Yeah. He lost that fight. He should be winning that matchup, but unfortunately wasn't able to do so. I think he's prioritizing War Axe, which is typically not the first item for the X-Plane Dairot nowadays. Usually go for somewhere along the lines of Dominance Ice. And specifically against this team, imagine this is Esmeralda, this is... Makunat ka dyan, tiga. Makunat yan. Hindi, maganda to guys. Maganda to. Sa mga nagdidirot guys. Sa mga nagdidirot, pagkatapat niya SB, mas maganda to build na to. Ngayon, kung nagiging interested na kayo kung ano yung special kay Dairot, bago tayo pumunta sa gameplay tips na nakita ko sa mga streams nila, paspasan muna natin yung skill mechanics ni Dairot. Oo nga pala, magpapavaccine ako this week kaya medyo short analysis lang muna yung mga magagawa ko. Para makabawi naman sa inyo, skin na lang yung ipaparaffle natin this week. Tatanggalin na natin yung mga emote. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video.
Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito iraraffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Yung passive ni Dairot, magiging enhance yung pangatlong basic attack mo at meron tong tatlong effect. Una, mas malakas at magiging AoE yung damage nito. Pangalawa naman, may kasama din tong HP regen sa bawat tatamaan nito. Kaya mas maganda kung malapit ka sa minions pag naging aggressive ka sa kalaban para mas maraming HP restore yung makuha mo. Pangatlo, may kasama din tong cooldown reduction sa skill 1 at skill 2 mo. Ito yung dahilan kung bakit nagda-tank build si Dairot ngayon kasi pag mas makunat ka, mas matagal ka sa team fight. Ibig sabihin, maraming beses mo mapapagana yung passive mo na magsusustain sa'yo at magbabawas din ng cooldown sa skill 1 at skill 2 mo na magli-lead sa sustain kasi naka Festival of Blood ka at saka sa 75% physical defense reduction galing sa skill 2 mo na magpapalakas hindi lang ng damage mo pati na din ng damage ng assassin yung jungler o ng marksman yung gold laner. Yung skill 1 mo naman AoE damage siya at saka slow. Ito yung ipang popoke mo sa kalaban at saka maganda din tong pang wave clear. Yung enhanced version nito, mas malayo yung range niya at saka mas mataas yung damage nito. Bukod pa doon, doble din yung slow. Yung skill 2 mo naman, may dalawang phase siya. Sa unang gamit, dash siya tapos hihinto ka sa unang target na tatamaan mo. Hindi nakasulat sa skill description nito pero may kasama din tong mini knockback. Kaya pwede mo tong gamitin ipang-cancel sa mga channeling na skill tulad ng ulti ni Odette. Yung pangalawang phase naman nito, ita-target nyo na siya sa kalaban. Bukod sa damage, mababawasan din nito ng 50% yung physical defense ng target mo. Pero hindi lang dyan natatapos yan kasi yung enhanced version nito, bukod sa tataas yung damage at magkakaroon ng slow, magiging 75% lang naman yung physical defense reduction mo. Ito yung dahilan kung bakit kahit anong buo mo ng defensive item, warat ka pa rin kay Dairot. Pag di mo naman ginamit yung second phase ng skill 2 mo, bawas yung magiging cooldown nito. Pag level 5 na to, automatic na magko-cooldown yung skill 2 mo pag hindi mo ginamit yung phase 2. Yung ulti mo, ito yung ipang burst mo pero take note lang na may additional damage din to depende sa HP lost ng kalaban. Kaya mas low yung buhay ng kalaban, mas tataas din yung damage mo. Diba, skill 2 at ulti mo pa lang, warat na yung kalaban. Pagdating naman sa gameplay tips, isa sa mga nauusong strat ngayon ay yung early game pa lang inaagawan mo na ng jungle yung kalaban. Madalas nyo makitang ginagawa to ng Onyx, Echo at saka RSG kaya napaka-dominating ng laban nila. At dahil mataas yung damage ni Dairot lalong-lalo na sa early game, lagi talagang inaagaw ni Dilar yung jungle ng kalaban. Ulitin ko lang ha, jungle ng kalaban. Huwag mong agawan ng jungle yung kakampi mo. Tapos pag nag-up yung core nyo, magagalit ka. Sasabihin mo, yung core. Tignan nyo dito, laging kinukuha ni Dilar yung gold crab. Wala namang kasing magagawa si Flap kasi lamang talaga si Dairot sa laning phase. Pag pinilit niyang lasitin to, di mapopoke siya, lalo lang siyang malulugi sa laning. Mas maganda din sana kung kaya nyong agawin yung Kramer ng kalaban tulad naman ng ginagawa ni Edward. Dahil usong-usong strat nga ngayon yung pag-i-invade sa jungle, malaking tsansa na gawin din to ng kalaban sa inyo kaya make sure na pinoprotektahan mo din yung jungle nyo.
Parang dito, uuwi na sana si Dilar pero narinig niya na magte-try mag-invade yung kalaban. Kaya tinigil niya muna yung pagtitipi para suportahan yung Ling sa pagkuha ng Kramer. Next tip natin, napanood ko naman sa gameplay ni Trimar TC. Hindi niya tinitipid yung ulti niya pang clear ng wave, lalong-lalo na kung tingin niya kapalit nito makakapag-push siya. Tignan nyo dito. Nakita ni Trimar TC na pamid yung Uranus. Dahil dyan, wala siyang kalane ngayon kaya ginamit niya kagad yung ulti niya pang fast clear. Kasi walang magde-dev, sure siyang makakapush siya kasi mataas talaga yung damage ni Dairot. Pagdating naman sa spell, may dalawang option kayo. Una yung Petrify kasi sakto yung cast animation ng ulti nyo sa Petrify. Pangalawa naman yung Flicker kasi pwede kayong mag-ulti sa kayong mag-flicker habang kinakast nyo yung ulti nyo. Pagdating sa build, sabi ko nga kanina, Dominance Ice para anti-sustain, saka mag-War Axe para sa damage at penetration. Tapos, babalik ka ulit sa defensive item depende sa pangangailangan mo. Pwedeng Atinas kung kailangan mo ng magic defense o kaya naman Antikiras para sa physical damage. Pagtapos nito, depende na sa pangangailangan mo sa game. Pwede ka magtuloy-tuloy ng defensive items o kaya kung nabubuhay ka naman sa clash, pwede ka mag-Malefic Roar saka ka mag-last item ng Immortality. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.